Uy! Just din na din ron. Roll the intro! What's up everybody? Roly here and I'm back for another video. So today's video guys, let's talk about EDC. What's in my everyday carry bag. So muna itong muna ito yung raidon nga bag. Atong araw unsang na adre. So kibaw na ako para lang kabaw mo sa sod. Let's put 2 minutes in the clock. Let's go. So magsugod ta sa bag. Atong bag popular ganing brand diri. It's an oxygen belt bag. So ay di sa magsugod diri sa dako eh. Magsugod sa diri sa kamay. Diri sa kamay kay bulbutan gihani. So lingan nung naa maka USB si mong bag. Uy. Wala ka ba kung natay mag-vlog dita day natay panon nga mag-vlog da niya. Matimingan lang para dili ma-full storage atong cellphone. USB niya na adapter 8GB ra masad noon pero may na lang di ba ballpen uy basta makibawra mong anong na ballpen uy marker so ganing efficacy kay you know para murag adig may na lang dili siya buo atong adikan diri mo hangbango diba? Pagpahumot ba? Sa ilong. Maura na yung sod sa itong gan. Maura na itong sod sa itong first pocket sa ito. Bangan ng pocket. So, sod na sad sa... Dang. Oh. First alcohol kay... Clean hands is a happy hands. Yeah. So... Obviously, pitaka kay you know. So naganindot ani nga pitaka kay nasibot tanganan dere oh. Oy. Dili ko fanboy sa oxygen ha. Pitaka ra. Oxygen ra akong pitaka pero hindi ko fanboy. Dili ko fanboy. Static perfume. Para di mo distansya ang mga tao na to ba nga maagi ta para bawo na mo oxygen sa po ni o di lagi ko fanboy. Di ko fanboy. Notebook. Teklar. Kay tungod matakabaw hunahuna ta og mga planon sa atong i-vlog mga drawing, mga example sa drawing, mga sapatos. Awa ni nga Travis Scott noon sino ni pagka Travis Scott. Hinimo na raw Blueberry edition oh napatay ato ang ano Nike Air Force 1 Blueberry edition oh? So yeah mo ni atong mga drawing gasa ta mo pa sakit ang juda mo sa zone mga inani mga beans oh mga dumi sumbot lang ganong drawing ko na mga LeBron James mga isa pa ni so mga inani sa clouds nga na ikan na drip wow dapat di ba naman to meme di ba naman ni meme so wala lang ganahan ako sa dragon akong drawing so dapat naman ni idiot nga dragon dere nya katong serious kig naong kani wala. Okay. Face gland. Let's go. So yeah, that's all. So kana na to ang last jud nga mo ni siya. Last nga sold sa tong bag. Anyway, na diri tanan. Ako ra ning gikan para organize tanan ako mga butang dili siya mag asa man siya nga butang. Asa man ang gatong charger nako asa man ako ang cards so yeah moro ni bali ani oh cards obviously charger
O para sa mic anya diri. Fresh lens. Tagatos nga lens. Ba't lang anong nagbutang kong mga screw diri eh? Pero wala lang. Trip ko lang bros. So, ayan, di lang tamo spoil. Yun na para updated mo. Di lang na ako spoil kung sa ito i-unbox, kung sa ito yung review. So, yeah guys, that's all. Orang na tanan. Diba? Nanaro, kailangan magdakog daghan nga gamay ra kay akong bag. Sana naman ang ginabuhian. Yeah guys, that's for today's video. It's more than 2 minutes. Klaro na kayo ito. Ano? Tinanay ito kami minutes day. Asa akong cellphone. Aray. Di naman to 2 minutes sound. Oy. Nalapas mo tag 2 minutes. Bago pag kita kasugod og 2 minute Tuesday. Palpag na. Astang. Oy. Sa di nasong bulsa di ron eh. Oy. Onya na. Mong iwanan na inyong notification bell. So, update po sa akong next vlog. So, atong next vlog day. What's in my pocket? So, before tamagin sa atong vlog, ato itong pangansiron ng inyong gipanghatag na ako nga question. So, ganyo. Kay Joanna Paula Belia. So, before ta nato bago na yung question, show some support sa akong classmate ay vlogger. Vlogger. Guys, ito guys, show some support sa akong classmate. Link down below niya. Para ako na inigkahuman sa video. Circle thingy. So, bago na ito yung pagkota na, kanos ako ni mo librehan? Dang. May plano eh. Kay mang libre dapat kay you're a negosyante oh. Ano? No. Ikaw mo libre. Next. Kang John Jacob Tan. Og may naibog ni mo gay. Okay ra? I respect gays. So next kang Lord ni Navarro Consentia. What is your dream? Mari diri. Order sa YouTube. Yeah. That's my dream. Next kan Dave Marty Solis. Ngano ang banana ketchup red instead of yellow? Putlang ngay ngano gutawon di mo na ko gihimo tawon na oy. Pilig ketchup. Medyo mo bawo dyan na noon. So kani kay kang Kyla Abelia. So tingnan mo ay Kyla o Paula. Ingasa go. So, yung question kay palit ka iPhone. Sa din akong gigamit rin iPhone na charlangs. Di ba to? No. Manigosyante na mo ha. Shanti na dyan mo. The last question kay kang Fiona Liz G. Ligara. Plans for your upcoming vlog? Yeah, modo ang atong what's in my pocket. Yeah, it's what's in my pocket. Katong review sa lens. Secret na yan na. Di sa tama spoil na. So yeah, mora to. Di naman tao ni 2 minutes. Uy. Abot naman gunit yung 10 minutes. Di naman 2 minutes. That's for today's video guys. Don't forget to subscribe and like this video if you enjoy, and click the notification bell so you're notified every time I upload video. And that's all for this vlog, and I'll see you in the next one. Peace.